Tagto asikasuan. Akila dyan yun. Among muni yun. Among muni taloy. Mga pala na yun. Naman sakit agad dyan. Amang na dyan Manila ni Mas. Aso dyan. Matakain pa ilot. Yes pa si kausa kalong. Aki utang mo si Rena dyan. Tawang pili biin maaro ya dyan. Asikasun to ka na sakitan ka. Bata pa ng magsasali. Pati ang pulsa. Walinis. Bata nga bata ka buko. Tagamanlinis. Nag-aro alam mo magkakajuju. Basta maarod. Ato igagalang. Hindi magbisaya ito ng patanit. Utang gabay mo. Nasa umutan. Nakakasalan. Ang alam magana yan. Di basta igalang ito. Mag-inanaro. Ipapanin ko lang ba? Ito pa nangarap ko sika. Tuta. Ito. Panangarap ka ito. Igalang. Ako yung lugar lang. Utang natin na nga yan. Asikaso. Saan na masikan ka lang? Tingnan mo. Kasi na masikan. Patay binti na eh. Parang niya. Naman, dito lang kang basta. Pati mang kilo. Malinis. May silin yung marudot at linisan mo ng dudok. Kaya nagang may lati. Paano to eh? Talinis lang linis sa... Ang kapi... Ibabalit tong lanang tanong. Tarang anusan mo, tapi hindi ba na? Ay nang pili. Pati mga panis dyan. Paway. Ang galing ng panis ko, narapod yung kabidya. Yan balo. Ano naman? Pati ano, at lumi makunto. May tarapan to, gamang trapo. Sa iba ka tong lanang dyan. Ang gabi kwenta. Pikwinta, kasi kapag kapikwinta. Baga at sika, paano unuran mo wadyatan ha? Agali mo sa Bisaya, huwag kang bumalik dito. Tagto kakatungtungan paano tuta na eh. So, paano ipakanta mo eh? Unalis lang Julay eh. Sinana ito. Basta ibaga mo siri na nanay. Tatapto ibabaga. Kung payagak na eh. Hindi baganan madam ya. Transfer to la. Wala si kay desisyon ng satan. Basta, kausap mo may nanay mo din. Basta dinala ni Justin dyan, nay, huwag niyong pabalikin dito. Tapag aawayan namin yan. Ano? Atay ko ito kung araw-araw. I-transfer di man ito yun. Di man mang trabaho. Wata niya? Wata niya? Si Justin? Dagdagan ko pa. Sabi ni madam, i-transfer mo para si Stacy doon.